Engage na ang host na si Robbie Domingo sa kanyang fiance na si Mikey Pineda. Marami na nga ang nag-aabang sa paglagay nila Robbie at Mikey sa tahimik, ngunit kamakailan lang ay isang pagsubok ang dumating sa kanila. Si Mikey ay may kakaibang karamdaman. Sino nga ba si Mikey Pineda at ano ang kanyang sakit? The Philippine Showbiz List presents: Tulay na Kalagayan ni Mikey Pineda ang fiance ni Robbie Domingo. Profile Si Mikey Pineda ay nagmula sa prominenteng angkan ng mga Tantoko. Apo siya ni Marites Tantoko Pineda, isa sa mga anak na may-ari ng sikat na shopping establishment na Rustans. Ang kanyang amang si Paulo Tantoko ay ang kasalukuyang Chief Commercial Officer ng Kumo, habang ang kanyang inang si Malu Lakso naman, ang Senior Vice President Business Development ng Rockwell Land Corporation. Si Mikey ay mayroong identical twin na nagngangalang Sammy. Wala mang gaanong personal na impormasyong na ibabahagi sa publiko patungkol kay Mikey. Hindi naman kailang nanggaling siya sa altang pamilya na kilala ring art connoisseur. Tunay ngang mahilig sa arts, films at sumusuporta sa lokal si Mikey tulad na lamang ng mga paintings, sculpture at kung ano pang ginagamit ng mga Pinoy. Maging ang mga local weavers ay tinulungan din ni Mikey. Ayon sa LinkedIn profile ni Mikey, siya ay nasa finance industry. Nag-aral siya sa St. Pedro Poveda College mula 1994 hanggang 2008 at nagtapos naman ng kolehiyo taong 2012 sa Ateneo de Manila University sa kursong Bachelor of Science. Nakasaad din sa profile ni Mikey na mayroon siyang certification in contemporary art and its markets at certification in art marketing. PR and Communications mula sa Sotheby's Institute of Art noong 2017. Samantalang sa kanyang work experience, nagtrabaho si Mikey bilang assistant manager, institutional sales sa Maybank ADR King M Securities Inc. ng mahigit limang taon. Naging bahagi rin siya ng Atram Group bilang wealth solutions manager mula 2018 hanggang 2021. Mahigit at lang taon naman siya naging digital video content producer ng YouTube. Maliban dito, naging digital content creator din si Mikey ng Chroma Entertainment. At sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabahong digital banking deposits sa C-Bank Philippines. Mikey and Robbie's Relationship Pagamat wala sa mundo ng showbiz, hindi naman nakatakas sa pag-usapan ang pangalan ni Mikey magmula na maugnay siya sa TV host na si Robbie Domingo. Taong 2018, unang pumutok ang balitang nag date ang dalawa ng sorpresang dumating sa set ng mix si Mikey na may dalang cake para sa kaarawan ni Robbie at pabirong pinahid niya ang icing sa mukha nito. Ganun pa man sa kabila ng usap-usapang pagkakamabutihan ng dalawa, ay nanatiling tahimik pa rin ang mga ito na hindi na rin nakapagtataka pa, lalo pa at pribadong tao si Mikey. Ngunit pagsapit ng huling bahagi ng taong 2019, sinimula na ni Robbie ang pagbabahagi ng mga larawan nila ni Mikey sa social media na tila chat sa pagsasapubliko ng kanilang relasyon. Dinala rin niya si Mikey bilang kanyang date sa Black Magic Halloween Party kung saan ay pinakilala niya ito sa kanyang Star Magic Family. Ayon kay Robbie, espesyal ang naturang gabi dahil kasama niya si Mikey at dahil pamilya niya ang Star Magic, gusto niya makilala rin ng mga ito ang isa sa most special na tao sa kanyang buhay. At sa isang interview noong 2020 kay Robbie, nagbigay detalya siya sa kung paano nagsimula ang pag-iibigan nila ni Mikey. Kwento niya na unexpected ang nangyari. Dalong panahon na yon ay hindi naman daw niya hinahanap. Bigla lang itong dumating. Pareho sila ni Mikey na atinista at batchmate sila sa Ateneo de Manila University. Taon-taon din daw nakikita ni Robbie si Mikey na kasama ang boyfriend nito. Hanggang sa muli silang nagkita sa isang annual Christmas gathering. At sa pagkakataong yon hindi kasama ni Mikey ang kanyang boyfriend kaya nagtanong si Robbie tungkol sa estado ng relasyon nito. Dito na nga niya nalaman na single na ito. Ganun pa man, sa kabila ng kaalamang ito, ayon kay Robbie na mga sandaling yon, hindi tumakbo sa isip niya ang intensyon na pwede niya itong ligawan. Dahil sariwa pa noon ang breakup ni Robbie kay Gretchen Ho, naisip daw niya kung naranasan ni Mikey ang roller coaster ride na naranasan niya gaya ng gabi-gabing pagpunta sa bar. Dito na nga niyaya ni, ni Robby si Mikey sa isang bar at ang pinagtapusan niya nito ay ang nag-usap sila mula gabi hanggang madaling araw na parang magkaibigan. Mula raw noon ay naging madalas na ang kanilang kwentuhan at oras sa isa't isa. Pinatunayan ni na Mikey at Robbie na magkaiba man ang mundong kanilang ginagalawan ay hindi naman naging hadlang ito upang maging malapit sa isa't isa at makabuo ng matibay na samahan. Bagamat hindi tinukoy ni Robbie kung kailan naging opisyal ang kanilang relasyon, sinabi niyang 2017 was like the worst and best year of my life until I met Mikey. The Proposal sa lumipas sa taong relasyon nila Mikey at Robbie, ay kapansin-pansin nga ang tila pagiging pribado ng mga ito. Gayun paman, pa din ang pagmamahal nila sa isa't isa. Minsang naibahagi ni Robbie na may pagkamahiyain si Mikey at ilan sa mga katangi ang labis niyang hinangaan rito ay ang pagiging independent at kakaiba. Inilalarawan din ni Robbie si Mikey na napaka-graceful and yet full of substance. Boses pa lang daw nito ay musika na sa kanyang tenga. Si Mikey rin daw ang nagsilbing inspirasyon niya para magkaroon ng kahulugan ang kanyang buhay. Dagdag niya pa na ang pinakamasarap na pakiramdam ay kapag kasama niya ang sinisinta na anya lahat ay totoo at lahat ng pangarap niya parang natupad sa kanya. Naging bukas din si Robbie sa pagsasabing nakikita niya ang kanyang future with bigger family kasama si Mikey. Ani Robbie, napagtanto niyang handa na siyang mag-settle down nang maramdaman niyang si Mikey na nga ang kanyang the one. Bagamat naroon ang nararamdaman ka ba, mas nangingibabaw raw sa kanya ang excitement dahil sa alam niyang magiging masaya ang paglalakbay na ito kasama si Mikey. At noong niyang November 4, 2022, nangyari ang surprise marriage proposal ni Robbie kay Mikey sa sikat na Shibuya Crossing sa Tokyo, Japan. Ayon kay Robbie, sa New York dapat siya magpupropose pero dahil sa conflict ng schedule, inilipat niya ito sa Tokyo. A lifetime with each other kasunod ng naganap na proposal ay wala nang na sinayang pa na si Mikey at Robbie. Agad nilang pinaghandaan ang mga kinakailangan gawin para sa kanilang pagpapakasal na hindi naman nila pinagdamot sa publiko. Sa isang interview na ibahagi ni Robbie na bagamat naroon ang pagod, ay ini-enjoy naman daw nila ni Mikey ang bawat proseso at nabuo ng araw nila ang perfect wedding para sa kanila. Anya, magiging isang intimate affair ang wedding nila na dadaluhan ng kanil kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan sa loob at labas ng showbiz. Ayon pa kay Robbie, wala na siyang ibang babaeng nakikita pa na gusto niyang makasama ng panghabang buhay kung di tanging si Mikey lamang. Tulad ni Robbie, naroon din ang parehong pakiramdam ni Mikey na magsasama sila ng panghabang buhay. Sa sisimula ng bagong chapter ng kanyang buhay kasama si Robbie, nabanggit ni Mikey na nakapag-adjust na siya sa public life na kanyang future husband. Hindi naman daw talaga maiiwasan ang bagay na ito, kaya sa halip na takasan ay niyayakap niya ito. Ganun paman, may mga bagay din daw sila na pananatilihing prebado at alam raw nila pareho ni Robbie kung paano i-handle ang mga ito. Mikey was diagnosed with rare autoimmune disease. Sa lumipas na buwan ay nasaksihan ang unti-unting paghahandang ginagawa ng Mikey at Robbie para sa sinisimulan nilang Road to Forever. Pero tila malabong matuloy ang kabuoang planong ito ngayong taon dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Sa pamamagitan ng isang blog at Instagram post noong August 3, 2023, Isarap publiko ni Mikey ang kanyang kakaibang sakit. Makikita rito ang larawan at video na nasa ospital siya, nasa wheelchair at inaalalayang maglakad ni Robbie pagbabahagi niya. Ngayong taon sana sila magpaplano ni Robbie para sa kanilang kasal matapos silang ma-engage. Ngunit tila hindi na raw ito matutuloy dahil sa kanyang pagkakaospital. Kwento pa ni Mikey noong April 2023 na magsimulang lumabas ang mga sintomas ng kanyang sakit. Nagumpisa raw ito sa panunuyo ng kanyang balat, pagkakaroon ng skin rashes, pananakit na kanyang kasukasuan at madalas na pagkapagod. Dahil dito, minabuti na raw niyang magpatest at dito niya natuklasang positive positibo siyang may dermatomyositis. Ayon sa Mayo Clinic, ang sakit na dermatomyositis ay isang uncommon inflammatory disease marked by muscle weakness and a distinctive skin rash. Pagamat wala pang lunas ang sakit na ito, periods of symptom improvement can occur. Lahat di Mikey na sinisimulan na niya ang kanyang treatment pero anya, ang journey to recovery is far from over. There are good days, but there are still bad days. Umaasa si Mikey na temporary lang ito at pag-iigihan na mapabuti ang kanyang kalagayan one day at a time. Nagpasalamat din siya sa lahat ng mga nagpaabot ng dasal sa kanyang agarang pag-recover. Nag-iwan naman ng komento sa post na ito si Robbie na siyang nakapagpadagdag lakas ng loob kay Mikey. Ani Robbie, really proud of your progress and your courage. You got this. Everyone is here for you and with you got you, Mike. Robbie assures Mikey of his unwavering support. Sa kinakaharap ngayon na pagsubok ni Mikey, isa nga sa unang nagpaabot ng suporta sa kanya si Robbie. Sa pamamagitan ng isang social media post noong nakaraang buwan, binahagi ni Robbie ang litrato kasama si Mikey na makikitang nakahiga sa hospital bed. Sa mensahe inilarawan ni Robbie na difficult ang mga nakalipas na ilang linggo, ngunit kahit mahirap, hindi umano siya mawawala sa tabi ni Mikey. At nitong nakaraang August 4, 2023, sa pamamagitan ng isang post sa Instagram, ibinahagi ni Robbie ang tila roller coaster niyang emosyon nang pumirma siya ng kontrata sa kanyang home network. Kalakip pa nito ang mga kuha niyang mga litrato sa naganap na contract signing. Nagpadagdag pa sa bugso ng kanyang emosyon ang pinagdaraanan ni Mikey na kasalukuyang nasa ospital. Hindi rin nakaligta ang pasalamatan ni Robby ang ABS-CBN sa pagbibigay tiwala sa kanya maging ang kanyang fiance. Sa mensahe, sinigurado ni Robby na anuman ang mangyari, si Mikey pa din ang kanyang pipiliin at naging isang babaeng ihaharap sa altar. Anya, Mike's, whatever happens, I choose you. Can't wait to sign our contract. Samantala, idinaan naman ni Mikey ang pagbati para sa ikalimang anibersaryo nila ni Robbie sa isang video. Makikita sa binahagi niyang video sa Instagram na ini-enjoy nila ni Robbie ang moment nila sa isa't isa na parang mga batang naglalaro. Nakadagdag sa kilig at patunay ng matibay na pagmamahala ng dalawa ang nilapat na background song ng awiting I Don't Care How Long It Takes Here With Me natila tila ba sumakto ang bawat linya sa pinagdadaanan nilang pagsubok ngayon. Sa caption tulad ng mensahe ng kanta, nagpabati si Mikey na anuman ang mangyari hanggat kasama niya si Robbie, lahat ay kanilang malalagpasan. Anya, as long as I'm with you, happy five years na sinamahan niya ng house at sparkles emoji. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!